Agay, di ko kaya. Wait lang ah. Kaya ko to. Uy! Ang hirap niya ilabas. Ang bigat. Ba't ang bigat? Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video, may gagawin tayo. Very special to para sa akin kasi tadadang! Birthday ko na in 2 days. Yes, my birthday is in 2 days and luckily nakatanggap tayo ng advance birthday gift from my partner, yung nagvi-video sa atin dyan. Hello! So, binigay niya na sa akin yung regalo niya ng advance kasi yung birthday ko is working days yan. So, may trabaho kami, hindi kami magkikita. So, binigay niya na ang hindi ko sinabi sa kanya, hindi ko sinabi na yun yung gusto ko. Pero alam niya na parang gusto ko magkaroon ng ganitong bagay. Kasi, it's my favorite day of the day talaga pag ako ng ganito. Kaya, huwag natin patagalin. Alamin nyo na kung ano yung bago kong baby. Yes, ang tawag ko sa kanya is bagong baby. Kasi, araw-araw ko siya alagaan. Kasi araw-araw ko siya kailangan. So, ito yung natanggap natin. Ito. Adidas! Adidas. Joke. Hindi yan Adidas. Talagyan lang. Adidas na paa ng manok. Paa ng manok. Ito yung natanggap natin, guys. Oh my God! Kita nyo naman yan, di ba? Ano yan? Ano yan? Kita nyo yung kape dyan? Kape. Kape. Coffee is life. Kaya, I'm so happy na meron akong ganito. Tingnan nyo. Di ba? So, coffee machine siya. Para hindi ka na magtimpla-timpla ng mga ano. Kailan yun? 2018? Last 2018 ata, nagpunta kami ng Spain? Or 2019? 2019. Nagpunta kami ng 2019 sa Spain dati. Yung friend namin, may ganito siyang machine. Pero hindi ganito yung style ha. Pero ganito din, parang Dolce gusto na coffee machine. Tapos parang, naano ako kasi, ang cool lang niya na sa kwarto. Tapos ka lang, kape-kape ka lang, chill-chill, diba? So parang, ang saya niya. Kumpleto na yung araw ko. So, excited na akong buksan. Buksan natin para makita niyo. So, unboxing ng aking baby number 1. It's a happy birthday. Kalaw ba ako baby number 1? Baby number 1. Kasi ikaw sino ka ba? Mommy, daddy? Ito yung manual. Ito yung manual niya. Basahin natin ito mamaya. Mamaya na. Buksan mo natin. So, ganito siya sa loob. Siyempre, para safe yung baby natin, kailangan ng Itlog. Parang itlog. Parang itlog tray. Ganito yun natin pagbukas. Oh my God. Ang bigat. Parang ikaw. Mabigat. Ang great. Di ko kaya. Wait lang ah. Kaya ko to. Uy! Ang hirap niya ilabas. Ang bigat. Ba't ang bigat? Isabay mong dalawa. Ang bigat nga. Ibaliktad mo. Ibaliktad? Nakakatakot ah. Ibaliktad daw. Oh my God. Pag lumabas na. Tinatagtag. Ang hirap buksan. Ulitin ko kaya yung box. Sayang. Wait lang. Kaya ko to. Para magamit ko na siya. Ang bigat.
One eternity later. Ito na. Grabe. Struggle muna. Tandaan. Struggle muna, guys. Yan. Bongga. Ating itlog. Pero, ganito talaga siya, guys. Ang ganda. Oh. Tadan! Ganyan siya. Tapos, tanggalin natin yung plastic. Diba? Ang ganda. Ang cute. Parang, ugly duckling. Oy, ang bongga. Tapos, syempre, gagamitin natin to. Papakita ko sa inyo kung paano to, gamitin. Dito yung lalagyan ng tubig. So, ilagay natin. Ang saya! Bukas, gigising ako ng nakangiti kasi may naghihintay na sa akin. Ito yan. Akala ko siya. Yung parang glass. Plastic pala. Akala ko glass ba? Mabasagin. Plastic pala siya. So, dito mo ilalagay yung tubig. Siyempre, para magkakape ka. Tinanggalan natin. Tapos, umarin na natin guys kasi gagamitin ko siya. Gusto kong i-try. Saan ako magkape gamit ang aking Dolce Gusto Machine. Tapos, syempre, kung may tubig ka na, kailangan mo ng kape. Pero sa mga ganito kasi, may sarili siyang capsule, kumbaga. Syempre, yung nagbigay sa atin yan, ready. Binilhan din tayo ng capsule. Binilhan din tayo ng capsule. So, ang gusto kong gamitin today, itong chocosino. So, ganito yung capsule niya. Parang gamot. Pero kasi, itong itong chocosino, dalawa siya dapat. Kasi parang, ito yung mixture ng kape tsaka chocolate. Tapos, kumbaga, ito yung gatas. Kasi, hindi ka na magtitimpla-timpla. Ito na lang. So, gagamitin natin, guys. Siyempre, bibinyagan. Okay. Tapos, lagyan natin ng tubig, ha. I'm back with my water. Parang tanga. Ayan, nilagyan natin siya ng tubig. Excuse mo na. May extension dyan. Tapos, ipaharap ko siya sa inyo. May extension muna ako. Ay, sige, Inday. Magsikap ko. So, ayan na guys ha. Nilagyan na natin ng tubig. Tapos ito, inangat lang natin. Iikot-ikutin mo lang siya. Yan, baba. Tapos, syempre, pag mahaba yung baso mo, ganyan mo na. Pero kung maliit yung cup mo, kailan mo siya iangat. Ganyan. Paano ba yun? Tapos, ikutin mo. Ikot para mag-steady. Kuha ka na. Or, nagamit ako ng baso para makita yung kape ko. O, diba? Masyadong mahaba. E di, baba natin. E di, bongga. Siyempre yung takip, huwag kalimutan. Para, yan. Tapos dito ang power. Ay, ayan na. Magkakape na ako.
Pero kailangan pa to siyang ano eh. Kailangan mag-steady pa to siya bago mo magamit. Mag-ano pa yan siya. Dapat mag-sink in muna sa ano niya na ginagamit na siya. Tapos dito sa ano, meron tayong hot and cold. Siyempre, kung hot, dito sa kabila, dito ganun, ganyan. Tapos, ay, nag-start. Okay. Ay, hindi marunong. Okay, yun na yun guys ha. Pag mainit dito, tapos pag gusto mo ng malamig, dito naman sa kabila. Pero ngayon, gagamitin na natin siya. So, kailangan nyo na mag-open. Bongga! Tapos, kunin mo yun dito. Ayan. Tapos, dito mo ilagay yung capsule natin. Ayan. Tapos, ganon. Balik. Tapos, Eh, ha? okay na yun. Pag tumunog na. Pag tumunog pala, okay na? Siyempre bubutasan yan eh. Ah, ganun pala yun. Ay, mga ignorante tayo. Okay. So, mag-start na ako. Siyempre, gusto ko na mainit. Hindi. So, mainit tayo. Nakaka-excite. Oh, di ba? Umuusok-usok pa. Ang saya. Ay. Parang ihi ng ano. Yung parang araw-araw kagigising. Stop ko na. Tapos, stop. Araw-araw kagigising na may ganito. Sino bang ayaw gigising? Sino bang ayaw bumangon? Pag may naghintay sa'yo sa labas na ganito. Tapos yan guys, kasi nga dahil gusto ko ng chocosino, mag-ano tayo ng gatas. Ito yung gatas niya. I-remove natin yung old capsule. Lagay ko na lang dito. Tapos pasok mo yung gatas. Siya na bahala dyan sa loob. Diba? Bravo. Tapos yun na. May instant coffee ka na. Ay, ang saya-saya ko. Ang saya-saya ko Kasi, syempre, di ka na mag-iinit ng tubig. Di ka na magtatakal ng coffee milk, ng sugar, ng kape. Ikot-ikot-ikot ganun. Lagyan mo ng cream. Diba? Ang sarap. Ay, ang galing. Ang galing po sumayaw. Ang galing. Diba? Ang galing talaga ng jowa ko mag-ano. Wala lang. Shake muna. Wala lang. Sa kartihan ko, gusto ko lang siyang lagyan ng cream. Batang tea. Alam mo, ang epic fail ko. Yan. Ang saya-saya. Ang saya-saya ng umaga. Yun, magkape ka na. Yun na lang last na gagawin mo, guys. Magkape ka na, mag-enjoy ka, mag-ganito-ganito ka, oh. Ganito-ganito ka dito sa kurtina namin, oh. Yung parang kanino ka bumabangon. Ganyan ka na lang dito sa kurtina. Kasi magkape ka na. Saya. Credits to my partner sa napakagandang birthday gift. Ano ko na siya pinangarap, pero wala eh. Marami tayong mga priorities sa buhay. Kaya hindi natin mabili-bili. Diba? Minsan kailangan mo rin magparinig ng konti ba para makuha mo. Joke lang, oy. Pero yun. Okay naman ako magtimpla. Okay naman ako magtakal ng sugar, magtakal ng kape, ng kopimit, mag-edit ng tubig. Okay naman ako doon. Pero binigyan tayo ni Lord ng blessing. Thank you, Lord. Sa pagdinig ng palangin ko. Yun guys, happy birthday to me.
And thank you for watching. If you like this video, hit the like button and subscribe and also the notification bell. Thank you and amping mo tanan! I forgot mo kape. Bongga day. Ang bongga-bongga, parang may ano ka na sa bahay mo, yung Starbucks ba na hindi na kape na 3-in-1. Ang bongga day. Hindi na talaga ako maglabas ng bahay. Maglagyan na ako magtagay ng kape.